Hi everyone, it's Kim and welcome back to my channel. And today's video is my 40 days update using Brilliant Skin Rejuvenating Set. Pang 40 days ko na siyang nagagamit, pero sa totoo lang, hindi ko pa siya nauubos. Hindi ko alam kung maniniwala kayo sa sinasabi ko ha. Kasi talagang yung toner ko, meron pa hanggang dito. Yung toner. Nung nakaraan kasi hanggang dito. Kaya akala ko kasi nung last update ko, mauubos ko na siya. Pero hindi pa rin naubos yung toner. At ganun din sa rejuvenating cream. Akala ko mauubos ko na rin siya, pero hindi pa. So, I think itong aking rejuvenating cream, tatagal pa siya ng hanggang 3 days. Kasi everyday ko siyang ginagamit. So, pang 3 gabihan ko pa itong magagamit. Kasi guys, can see right here. Ayan, diba? Parang hindi ko siya ginagamit, diba? Kasi talagang parang tagal maubos. Kasi talagang maliliit lang ang gamit ko eh. Talagang dot lang. Pero yung sa sunblock ko, sunblock cream, marami pa siya guys. Tignan nyo. Ang dami pa niya, diba? Ayan. Kasi itong sunblock cream, pag pinahid mo talaga siya sa face mo, para lang siyang tubig. Pag na-spread mo na siya, pag mo na, ganito lang ginagawa ko. Pag kumukuha ako, ganyan lang. Ganyan lang. Tapos, kita nyo yan. Ganito lang ako karami kumukuha sa aking sunblock. Tapos, kinakalat ko lang siya ganyan. Tapos, mild lang ang pagpahid. Ganyan. So, kalalagay ko lang din ng sunblock cream ha. Kasi kakahilamos ko lang. Kaya, matagal maubos yung aking sunblock. Tapos, siguro, kaya din matagal maubos yung aking toner dahil din sa cotton na ginagamit ko. In-order ko pa siya from China. In-order ko siya sa eBay. Tapos, nanggaling pa siya sa China. Pero, binagbayad lang ko ng $1. Matagal na tong bulak na to. Kasi ang dami niya laman, 250 pieces. Ang laman niya. Kaya, ayan. Dalawa to eh. Dalawa in-order kong ganito. Yung isa na sa plastic, pero ito isa na sa case. Ayan siya. Para lang siyang para lang siyang tissue paper. See, para siyang tissue. Pero, pupunitin mo siya para kumuha ka. At ito yung bulak na ginagamit ko. Para lang siyang papel. Promise. Para siyang papel sa sobrang nipis. Ayan siya. Pero matibay siya. Rinig niyo yan. Maganda to kasi ang daming pwedeng paggamitan na ito sa sobrang nipis. Konti lang yung na-absorb niya na toner. Tapos pwede mo siyang gamitin sa face mask. Pwede mo siyang gamitin face mask. Gumawa ka ng sarili mong serum. Tapos ibabad mo lang siya. Tapos iganyan mo lang. Meron ka ng face mask. Kaya binili ko to eh. Kasi siya. Para sa akin multi-purpose siya. Pwede pantagal lang makeup. Basta yun. Ito yung bulak na ginagamit ko, kaya hindi rin kaagad-agad naubos yung aking toner. So, right now, kung napansin nyo, parang paiba-iba yung kulay. Hindi ko lang alam kung nagbabago ba yung kulay sa camera. Kasi yung liwanag na ginagamit ko is galing sa window. Tapos, ang weather ngayon is cloudy and sunny. Kaya, pag lumalabas yung araw, nag-iiba yung kulay. Kapag natatakpan na ng cloud yung araw, nag-iiba rin yung kulay ng aking face. So, yun. Ang masasabi ko lang dito, yung natira rito, uubusin ko siya hanggang sa maubos siya. I think 3 days talaga aabot pa to. Pero yung sunblock, hindi. Yung sunblock pang matagalan pa hanggang pang 2 months pa to siguro. No, I think itong sunblock aabot pa to hanggang pang 20 days. That's why, gusto ko yung Brilliant Skin kasi nga, maganda na siya. Maganda na yung resulta for me ha. For me. Ang ganda niya talaga. Mabisa siya sa aking balat. Tapos, tipid pa. So, after ng video na to, maglalagay ako ng before and after. From day 1. Tapos, yung, diba, every 10 days ako nag-update. So, from day 1 hanggang ngayon, 40 days, ilalagay ko sa end ng video na to yung aking result. Kung ayaw nyo panoorin tong intro na to, yung mga chismisan lang natin ng konti, skip nyo na, puntahan nyo na yung aking video na merong sa end ng video na to. Ayun. Pasensya na kayo ha, kasi talaga nagmamadali ako. Pasensya na kayo, parang ang bilis ko magsalita, nagmamadali lang talaga ako mag-film, kasi hindi ako makatagal sa liwanag. Sumasakit talaga yung mata ko eh.
Ayan, parang kagagaling ko lang sa iyak, 'di ba? Kahapon na mamagayan. Ito, meron akong pampatak. Para maniwala kayo, meron akong allergy talaga. Ito yung ginagamit kong pampatak sa mata ko. Ayan siya. Kapag namamaga yung mata ko, feeling ko mabigat na naman siya, tas lumiliit yung mata ko, parang kala mo kaiiyak ko lang, nagpapatak na ako na ito, ibig sabihin ng may allergy na naman ako. So, ayun. Ito yung aking face, as you guys can see. Ayan siya. Kayo nang bahala humusga. Ayun, gagawin ko, pag naubos ko na to, magpapahinga lang ako ng 10 to 15 days. Tapos, gagamitin ko na yung aking second box. Kasi kailangan mo rin pahingayin yung face mo. Kasi, sa sobrang nipis, parang nipis na kasi ng face ko ay ng kinis niya. Kaya parang kailangan ko na ulit siyang ipahinga muna. Tapos, tsaka ko nagagamitin ulit yung pang second box na Brilliant Skin pa rin, of course, rejuvenating. Ang ganda niya talaga, guys. Promise, ang ganda niya. Lumiit talaga yung aking mga pores. Hindi ko lang alam kung nakikita nyo. Ayan siya. So, thank you guys for watching. I hope you like this video. And please don't forget to thumbs up and subscribe. Ilalagay ko yung link sa description box. Yung link ng yung playlist ng Brilliant Skin. Para pag kinlik nyo yun, automatic na siyang magpi-play from day 1 ko hanggang itong video na to. Para dire-diretso lang ang panonood nyo. Kung gusto nyo i-click, ha? Nasa inyo po yan. So, ayun. Thank you, thank you. I love Brilliant Skin. Anyway, guys, ang Brilliant Skin, hindi ito sponsor, okay? Kasi para sa inyo, sa mga huli para sa mga huli na nakapanood ng video ko, itong Brilliant Skin, hindi po siya sponsor kasi nandito ako sa Texas, so walang mag-i-sponsor sa akin ng Brilliant Skin dito. And binili po siya ng aking mother-in-law sa Pinas. Nung pumunta siya sa Pinas, binila niya ako ng 2 box. So, kapag naubos na yung pang-2 box, so order na ako sa eBay kasi meron namang sellers sa eBay ng Brilliant Skin. So, ayun.